Unboxing. What is up mga Kuyz? Narito karon diri sa Tom and Tom's Coffee and karon manabot ang akong delivery. Ang delivery is this one. Cellphone din siya mga Kuyz. It's called the Asus M1 Zenfone. Zenfone. Dato siyang unbox yan mga Kuyz. Pag before na ito i-unbox ni mga Kuyz, please share, subscribe, and like, and hit the notification bell button. So, para updated ka sa mga video na ako sa YouTube channel. So, pala yan, Max, ha? Let's go! Tat, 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 rembranjamero. Wow, nakabako. Oh! There you go. So this is the Zenfone Max M1 mga Kuyz. Ato siyang i-unbox na po. Tat, tat, Moment of truth. tat, tat. Wala siya pinapikot-pikot, hindi siya binabay na siguro ni. Gilabay daw. And this is the item mga Kuyz. This is the Zenfone Max M1. Wow. Kung saan ang ibutan diri siya? Okay, ano siya? Kung ano ang sulod. So na siya warranty card. You have the adapter. I hope fast charging niya siya. And we have the headset and the USB cable. Type C siya doon, Type C. Micro USB cable. And then kani world case din siya mga Kuyz. So na siya yung free case mga Kuyz. So clear case and manual. And this is the item mga Kuyz. Wow. So mo na siya mga Kuyz. Asus. Legit ra siya siguro. Ato siyang yun mga Kuyz. There you go. Powered by Asus. Sa Lazada. So mga yan ang item mga Kuyz. Sada kayo siya mga Kuyz. Miss kayo. Miss pas di mo kuya. Double camera, dual. And then there is a side na siya volume button up and down, then power button, camera, and micro USB, and then the speakers. Uy, incheck malagi na yun. Chika, nasa China. Nga battery mga Kuyz. Sa galita ron, January. July 13. Okay. No thanks. Skip anyway. Next. Done. There you go mga Kuyz. Sama na niya itong Asus. This is the finished product mga Kuyz. Sa specs niya mga Kuyz. Ito sa specs niya mga Kuyz. Ito na settings. Dito sa gina natin. Sa system mga Kuyz. About check mo na ganito. About mga Kuyz. And then so garon siya Android version nga 8.0.0. So according diri mga Kuyz, dili na ako pakabasa dahil check na guys. So this is the Asus Zenfone Max M1. Sulit kayo. So I hope it will last longer. So mara to mga video lang na Kuyz na unboxing sa itong Zenfone Max M1. NMAX. Zenfone Max. Please don't forget to subscribe and like and share to this video and hit the notification bell button for more of my upcoming videos.
This is Rem's Vlog. Ciao!